You want a good camera? Go want a good buy GoPro. This is line, look. Don't worry, a truck is right here. This is the good camera. Pagalitan ako, hindi daw linya ng truck. Parang ilan yan, sinusundan ko yung mga nasarapan niya. Ay nako, sakit sa lubot yung matanda na yun. Binidyo-video pa ako. Sabihin niya sa akin na hindi daw linya ng truck yung pinasok ko. Hindi linya, ayan oh, sunod-sunod. Sabihin, hindi linya. I got you in the camera, sabi sa akin. Kaysa, may mga driver talaga na gusto rin makakuha ng video sa'yo na akala nila masamang masama ka. Ayan, truck dito, sunod-sunod tayo. Sasabihin niyang walang hindi daw linya ng truck itong pinasok ko, samantalang nakalagay dun sa sign. Tapos makikita ko na lang yung mukha ko sa yan ha guys ha, kasi binidyo-video niya ako eh. Pagdaan kong ganun, mga ganun siya sa akin. Binidyo-video niya ako. Hindi that's not a sign of a truck. Here, sabi sa akin. Paano nga na? Ayan oh, sinusundan ko yung mga truck na yan. Oh, 3 ang bukas. Sabihin niyang hindi daw sign. Oh, sunod-sunod. Oh, this is the line of the truck. Sira ulo rin yung matanda na yan. Oh, sige kako. Oh, ito ang camera ako. Ito yung camera. Oh, tignan mo. Oh, ito kung gusto mo ng gumawa ng content. Oh, yan, kumuha ka ng camera katulad nito. Hindi yung gagamitan mo ng cellphone mo. Okay. Andiyan na siya sa likod. Yun nandun sa likod eh. Yun nandun sa likod na yun. Oh, yan. Tayo nga natin kung anong sasabihin niya na natin dito. Kung bibidyohan ulit tayo. Abangan ko ha. Ay, bilisan mo. Tagal mong lumabas dyan. Pinapabagal mo eh. Bibidyohan kita eh. Ay, hindi siya yan. Hindi sa iba pala. O ayan, mayroon pang sumusunod sa akin. O, sabihin niyang wala ako sa linya. Ay, may sumusunod pa sa atin. Wala talaga sa ayos. O anyway, dito na tayo sa border. Hi, good afternoon ma'am. Back up. A little, yeah. Tayo lang natin guys. Thank you ma'am. So I'm in the right lane, right? Yeah. Because the other guy is taking video on me with this cell phone in the truck. You are not in the right lane. He keep shouting me on the some truck driver. Ayan ha, guys ha. Baka makita nyo ang pagmumukha ko sa sa ibang video. Bigyan nila tayo ng ng masamang impression. O mukhang kakilala ko to ah. Sila kayo ito ah. Oh, sabihin, ay wala ka pala lakay. Ikaw itong nakita, hindi ka sumusunod sa policy. Yan, narinig natin si madam. Baba muna ako, i-turn on ko muna yung aking reaper. Video siya ng video na ba't kaya binibidyo ako nito? Tapos sisigaw niya sa akin, wala ka sa linya ng truck, sa car line ka. Sabi ba naman, car line sunod-sunod at may sumusunod pa sa akin. Ayan, dito na tayo sa Ontario guys ha.
Kapag may makita kayong video ng pagmumukha nyo, i-send nyo sa akin guys. O i-mention nyo ako, Lakay Tracker, para makita natin. Binidyo ako Ayos.